Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga. Pasensya na at ako'y nadala sa kanta. Ni Richard Reynoso. Ayon sa pagsisiyasat, ginamitan ng luhika, siyensya at mahika. Ito ang Siko. Sino ako? Ako po si Manggas. Good news para sa mga manginginom. Ano? Ang madalas daw na pag-inom ng alak ay nakakahaba daw ng buhay. Uy! Yung red wine o di naman kay beer ay nakakatulong di umano para bumaba ng 18% ang hindi inaasahang pagkamatay. Ito ay batay sa pag-aaral na isinagawa ng University of California na tinatawag na The 90 Plus Study. Nakitaan ng potensyal ng siyensya ang alak para pampahaba di umano ng buhay. Yun. Ang pag-inom ng di bababa sa 2 baso ng wine o beer ay nakakatulong para sa sirkulasyon ng dugo. Pero paalala ng mga eksperto, ito ay huwag abusuhin at huwag magpasobra dahil lahat ng sobra ay nakakasama. Yan ang ating Siko. Sino ako? Tara na, tagay na. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, tits! Kalayal, feel good morning! Adlong Martes! Pizza 19 sa bulan sa Marso tuwing 2024 na imbang nabigat ka na kayo, apo. Maray na aga sa inyo gabos, maadyo bunta kanin jungurot. Mayang aga, gali sa inyong atanan. Maya paabak puki kayo ngan. Sa oras na 7:31 ay kasama na cool na uncle from Davao, Uncle Dago! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama rin ang hata-hata tita sa balat ng radyo at best muse ng FJ Elizalde Basketball Tournament 2024 from MBC2 team. Best muse from Bacoor, Tanya Chinita! Habang ako'y morenang dalagang Pilipina, tingnan mo naman ako sa pangalan. Huwag ka sa mabay, Trixie! Ayan! Oras ko yun. Kung talaga mahilig ka rain sa parade ng iba. Hindi na nga ako kasama sa parade eh. Ay, thank you. Thank you so much, FJ Elizalde Group of Companies for FJ Elizalde. Yeah, Group of Companies. Basketball Tournament 2024 for making me your muse this 2024. Yeah. Nag-English pa kasi. Siyempre- Salamat po, Best Muse. Galing sa team MBC2 yan. Aming team yan ha, white team. Kaya good luck. Salamat naman. Salamat sa pa-Starbucks. Starbucks. Sana well. So, 4 na teams from MBC, then 5 teams from Star City. Yan, Thank magsasalpukan you. yan. Thank you. Salamat. At syempre, hindi ko makakalimutan ang winning kasabihan ni Tita Tanya Chinita. Drum roll naman dyan. Go, Mars! Bago natin pag-usapan yung sinabi ni Manggas. Magandang umaga po sa inyo lahat from 90.7 Love Radio Manila. Ako ang hottest tita ng Filipino Radio. Ako si Tita Tanya Chinita na nagsasabing, aanhin mo ang bata kung madali namang magsawa. Dito ka na sa tita. Loyal na. Masarap pa. Mga tita, mestiza na Chinita. Habang Patikim. ako'y morenang dalagang Pilipina. Pwede mo patikim?
Wait. Ayoko ikaw, Mang Kanor. Di tayo talo, Mang Kanor. Magkatrabaho lang tayo. Magkatrabaho. Ay, ano ba yan? Hindi naman ikaw eh. Sino? Yung ibang muse. Ay! Grabe ka talaga, Mang Kanor. Mang Kanor, si Manggas umalis na ba? Umalis na. Pinalis ko na. Ay, good morning. Nako, eto na. Nakakabuti daw ang may Alak. pag-aaral na nakakabuti ang alak sa katawan. Totoo naman yan. Kasi nga may, ayon sa mga eksperto nga, yung circulation, 18% yung mababawas, no, sa mga biglaang Oo, namamatay. yes. Mm-mm. Oh, pero lahat naman ng sobra, Ay, masama. masama. Mm-mm. Kahit ano naman eh. Yung alak, pasobran mo, masama. Yung pagmamahal, pag napasobrahan, masama din. di ba? Totoo yan. Yung pambababae at panlalalaki, pag napasobra masama, dapat isa lang. Okay, ba't okay pa rin ako? Pag ano ka? Diba? So, ganun yun. Halimbawa, yung Sinangag Express. Yung 6, 7, 8. Pag sobra, masarap ang Nananguluntoy na. Nasobrahan. Diba lahat ng sobra, dapat balanse ang life. So yung alak din po, wag nating i-justify. Ano, maganda pala sa katawan yung may Ay, alak. di inom na. In moderation, Tagay na. dapat. Diba? Sasabihin na. Ay, Remember si Jesus sa Bible, he turned water into wine nung dun sa isang celebration. Sa isang kasal. Kasalan sa Cana. Diba? Sabi ng mga tao, First, ano yun Jesus, eh. wala. Papa Jesus, wala na tayong alak. Ano papainom sa ating, sa mga tao, papainom natin. Sabi niya, ano yung Ako mga bahala. ano yung mga nasa banga? Sabi niya, sige. Akong bahala. Tin, gawas tin. Labas tin. Ano yun? May ahas kasi. Ahas. Labas ahas. Oo. Hindi ahas yun. Hindi ahas, Mang Ginawa Kanor, niyang huwag kang wine na iimbento. tubig. Malalagot tayo, naayos Sabi ko na nga. ako si Moises. Yan, Moises ka lang eh. Sa Old Testament ka. So ginawa niyang... Wine, yung water. Oo. Pero syempre, yung wine noon kasi, super pure. Ngayon kasi syempre, may mga halo na. Pero syempre, it's good for the... Heart? Sige, kahit saan. Good for the health? Or For the magjowa. Syempre, pag tipsy na kayo, Good for the sarap. muse. Good for the muse. Sino ba yung muse ng green ba yun? Ay! Sabi ko na! Mang Kanor! Inispatan mo yung mga muse na iba. Wala kang puwet ha. Ako bahala sa'yo. So, yun. Huwag magpakalasing. Dahil para hindi magbukhang matsing. Alam mo yung mga... Parang, alam mo yung mga sobrang lasing na dahil lango-lango na sa alak, tits. Parang hayop na matsing na wala na rin pakialam. Wala na pakialam sa mundo kasi lasing na eh. So lahat nga ng sobra ay nakakasama. Nakakasama. So pag sinabing healthy yan, para sa healthy siya. Pero pag nasobrahan, ay, hindi Lalo naman na ang maganda. alam mo, ang naaalala ko dyan sa alak, yung mga aksidente. Kasi Ay, nagda-drive pa after Totoo yan. mag-inom. Nagda-drive. Yung Diba? lasing, yung lasing. Yung matching. Ang bilis magpatakbo Ng lasing. nung matching. Nag-banking pa, bimeng. Nag-banking? Yung driver? Hindi, yung matching nga. Pero kaya lang, ang daming kuto niyan. Nung matching? Nung lasing. Yak, pasintabi Ano kaya ko. ininom? Sanmig? Oh. Sanmig Light o Pilsen? Anong lasing? Nung matching? Andali. Pag sinasabi niyo matching sa akin, kinakatingin. Ha? Oy, hindi naman. Huwag ka laging guilty, Mang Kanor. Mukha ka matching, pero hindi ka namin aawayin. Naku talaga sa akin. Si Mang Kanor mukhang Matching? lasing. Kahit hindi naman nakainom. Eh, siyempre. Teka, laubo lang ako, mga nara. Ayan. Oy, Naubo ako kasi umatching yung yung lasing? yung matching. Ayan, sir! Oh! Inom! Ano ko na? Sabi ng lasing? Sabi ng matching. Nagbaoy! Yung lasing! Yung matching! Kasi daw di pa siya makamove on sa ex niya, kaya naglasing siya. Kawawa. Yung lasing? Yung matching. Pero basta
mahilig sa saging. Basic yan. Yung matsing. Lasing. Yung lasing. O yun yung pulutan niya, kinain niya. Kinain ng lasing? Ng matsing. Favorite niyan pulutan sisig eh. Nung lasing. Nung matching. Saan ba masarap madalas tambayan yan? Sa lasing? Padis Point. Sapag Sapag Marikina. ba yan? Sapag Nandun. yung mga lasing? Hindi, yung mga matsing. Sa Friday, marami tayong makikitang ganyan sa Hapag Marikina. Maraming lasing? Marami matching. Isa na tayo dun. Ikaw lang yun, Mang Kanor! Isa na tayo dun. Isa ka ng matching. Lasing. Isa lasing. Inom. Uy. Ba't kaya nagkukutuhan yan, no? Yung matsing? Yung lasing. Sali ka nito. Pahag. Pahag. Sabi ng lasing. Oo. Huwag kalimutan na habang sa Marikina, kita-kits tayo on March 22 Friday. San Miguel Pale Pleasant Beer OK Challenge. Magbabalik pa tayo sa 90.7 Love Radio. Mamalay, Pax Morning! Kailan ba bang i-memorize yan? Basic! That portion. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!